Ayan mga paps, tayo ay papunta ng Naga. Natry lang natin kung makakapasok tayo kasi ECQ doon ngayon. Natry lang natin, kung hindi tayo makapasok, okay lang. Try lang natin. Tingnan natin kung anong sitwasyon tapos order. Tayo ay papayagan natin. Enhanced Community Quarantine kasi ngayon ang Naga. Lang natin. Samahan nyo na lang po ako mga paps. Kita kits. Yan mga paps, papunta po tayo ngayon sa Naga City. Ayan. Titingnan natin kung ano ang sitwasyon doon ngayon kasi ECQ. Try natin kung makapasok tayo. Pero dito tayo dadaan muna sa Del Rosario. Ayan, labas ng Camilla. Tapos papunta tayong sentro na. Daan ng Vista Mall. Ayan. Okay. Pumunti talaga yung mga sasakyan ngayon. Ayan. Napakaluwag ng kalsada. Dati traffic tayo dito. Hindi pa po pala tayo nakakapasok ng Naga. Dito pa lang po ito sa may welcome. Ayan, welcome Naga City. Papasok pa lang tayo. Ayan, welcome to Naga. Dito tayo dadaan sa kanan, papasok dito. Ayan, labas tayo ng Camilla. Para walang checkpoint. Camilla tayo pumasok mga paps. Anong i-off da sabi ni Ningning? Daan muna tayo dito sa bahay. Drip. Mainit. Anong hilingan ba dyan? Init.
Parang normal day lang naman dito sa Naga. Yeah. Kaso lang sa mga establishment siguro dito basta-basta makakapasok. Kung wala talagang importanteng bibili. Ito, kaya pero medyo hindi yung mga sasakyan. Mga sarado sa mga establishment. Ayan, napakaluag ng Naga. Dahil nga sa ECQ. Tingnan nyo guys. Dati palaging traffic dito. Ito tayo ng sentro. Halos karamihang establishment sarado. Ayan. Yun natin dito sa sentro. Ayan, lumuwag talaga guys ang sentro. Ayan, dati sobrang traffic dito. Ayan, mga saradong establishment. Kung magbubukas ka kasi malulugi ka lang. Ngayon bawal tumambay sa plaza. Ayan guys. Naka-cordon siya. Napakaluwag ng Panganiban ngayon mga paps. Ayan, tingnan nyo oh. Grabe, sobra, grabe traffic dito. Opsander.
free sa kayo. Maybe free sa kayo pa lang ngayon. Maganda din yung programa ng mga PNB. Sa ganitong ECQ, libreng sakay sa motor. Kaya huwag lang kayong magpapasaway kasi libre talaga sa kaya. Diretso yan sa tulungan. Kaya libre sakay, pagpauwi siguro sa bahay, ihatid kayo. Within Naga area lang siguro. Maganda din, magandang programa. Salute sa inyo mga sir. Ikot lang po tayo dito sa Naga. Tingnan lang natin yung sitwasyon ng ECQ. Anong klase, marami ng tao, ayan. Mga sasakyan, mga tricycle. So far, ano naman, kontrolado. Wala tayong nakitang traffic. Kunti lang yung mga tao. Mga establishment, halos karamihan sarado. Magbubukas ka nga naman ngayon, malulugi ka na. Wala yung mga customer. Yan mga paps, hanggang dito na lang ang ating vlog. Ayan, ECQ sa Naga City. Salamat po sa pagsama sa akin. Bye bye. I love you all. Thank you very much.